Magandang umaga ulit sa inyong lahat. Meron na tayong 360! Good morning, good morning, good morning! Pupunta tayo ngayon ng Baguio. Umpisahan natin kung saan lahat nag-umpisa ang lahat. Tama po yung nakikita nyo. Meron na tayo 360! Yay! Ito na, susubukan na natin to ngayon. Hindi ako nakalabas sa ilang araw dahil may bagyo na naman. So ngayon susulitin natin ang labas natin. Okay, so see ya mamaya. Subukan na natin to. Ngayon ay pupunta tayo sa Baguio para magpasalamat sa inyo. Yes, yun po, meron na po tayong naka 1,000 na po tayo. Ano ba? Paano ba sasabihin? Ang dami kong gusto sabihin po sa inyo eh. Una sa lahat, yun nga, maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe, lalong lalo sa mga kaibigan natin na talaga sumusuporta mula umpisa hanggang, sabi ko nga, hanggang dulo ng pupunta natin. Sana samahan niyo pa po ako. And sa mga bago kong kakilala, sa mga subscriber ko na sa mga nagpapa-shoutout, maraming salamat sa inyo. Shoutout po sa inyo. And mamaya babasa tayo, isa-isahin ko kayo. Yun. And ano pa ba? Eto, may bago na tayong 360 camera. Yes, meron na tayo. Sana mas mabibigyan ko pa kayo ng mas maganda pang mga shots. So, napinihintayin natin. So, let's go. Gaya ng nasabi ko nung nakaraan sa inyo na mukhang siseryosohin na natin yung pagbablog na to. Mukhang siseryosohin na natin. Well, sana magtuloy-tuloy yung medyo maganda-gandang panahon, medyo maayon sa atin ng Kaya dito ang naisipan ko sa Baguio pumunta ngayong 1,000 na tayo dahil gusto ko umpisahan yung gusto ko dito tayo nag-umpisa eh. So yun, ayaw na naman. Ganun po Yes, hello po. There you go. Meron ba? Yun, meron pa. Thank you. Doon na ako. Para hindi tayo makabala sa mga ibang motorista. Well, mukhang uulan na naman. Wag naman. Actually may bagyo kasi. Kaya medyo madalang din akong lumabas, sa totoo lang. But we're gonna hit the road dahil mas kailangan natin to. Let's go, let's go, let's go. Kaya po Baguio ang naisipan kong puntahan ngayong 1,000 na tayo kasi ang pinakauna kong vlog talaga, which is binura ko na. Dahil ako man nanonood sa sarili ko, nahihiya ako. Yan, dito pa talaga yun sa Baguio. Tingnan mo, doon nabuo yung pangarap ko na motive ko diba? Subukan ko rin mag-vlog, gano'n. Kasi nga, mahilig din naman akong magagagala. Motive, kulang ko na rin lang. Kasi sabi ko nun, syempre una nating concept na uy sana yayaman din ako nito, kikita rin ako, ganun. Pero yun nga, dumating din tayo sa puntong nawalan din tayo ng pag-asa na
wala eh, walang nagsusubscribe. Hirap pa nga tayo makuha yung ano dati, yung 50 subscriber or 20 subscriber pa nga, hirap pa tayo eh. Kaya sabi ko, ano na lang, gawin ko na lang tong kumbaga parang remembrance ko na lang sa mga pinupuntahan ko. Which is yun nga, yun siguro yung time na nawalan ako ng pag-asa sa pag-vlog. And then bigla na lang umarangkada ang mga subscriber natin kung bumili tayo ng Cafe 400. Kaya natuwa ako sa totoo lang, kasi ibig sabihin talaga maraming interesado dito sa motor na to, sa Cafe 400. Sabi, lakas ang windrag. Kaya sa mga nagbabalak or sa mga nag-uumpisa pa rin po na na kagaya ko, na gusto mag-motovlog lalo, tuloy lang, di ba? Huwag tayo mawala ng pag-asa. Kumbaga ano lang naman yan eh, kasi ang ano to kasi pagka lang 1,000 subscriber ka na, yun na, mamonetize ka na ng YouTube. Yun nga, which is ina-apply ko pa rin hanggang ngayon. Hindi pa nga siya approve eh. Hanggang na mag-uumpisa ika ngayong yung kahit pa paano, ikita na tayo ng panggas. Meron na tayong panggas na pang gumagala. Hindi yung tipong lahat ng gastos natin. Hindi naman ganun kalaki yung ginikita rito. Nakita ko din naman sa mga ibang mga vlogger na hindi naman ganun kalakas kumita ang motovlogging. Grabe, nahangin ako. Kaya nga sinasabi ko na etong vlog na to ay 1,000 pasasalamat po para sa inyo. As of now, nasa 1,040 na yata yung natin subscriber natin. Diba? 1,000 nga lang hiningi ko eh. Binigyan mo akong 14 sukli. Masobra. Tigil muna tayo konti. Ay grabe, lakas ng hangin. Well, dito hindi masyadong makikita, pero pag natakbo ka na, talagang malakas yung hangin. So siguro kailangan ko mag-rides. Sarado pa po ang Cannon Road sa ngayon kasi may malaking signage doon eh. Kaya yun, hindi na ako tumuloy. Kaya dito muna tayo sa may Nangalisan dadaan. Kasi supposed to be sa Marcos Highway, kaso baka maraming truck doon. Tsaka minsan yun na nga, durug-durug na yung kalsada sa totoo lang. Kapag yung nagbabala kumakit po ng Baguio ngayon, ingat po tayo. Kasi daming lubak, lalalim ng mga lubak. Kapag may mga kotse doon kanina, mga sinusundan ko, halos lulubak talaga sila. Wala ka talagang iilagan eh. Sa mga nakakit po dito sa Baguio, subukan din nyo po dito sa may Nangalisan. Maganda po yung daan dito. Medyo prone nga lang sa landslide kapag mga tag-ulan. Pero I don't know, ngayon matagal na rin naman ako di makakit dito eh. Ang ganda talaga dito. Masarap dito, kaso ano lang talaga, medyo tagulan kasi ngayon, kaya medyo madulas ang kalsada. Kaya sa mga akit dito, lalo na yung mga motor, ingat po sa pagbe-banking dito dahil talagang madulas ang kalsada at puro lumot. Hindi kasi masyadong nadadaanan tong kalsadang to eh. Mga ilan-ilan lang, madalas pa nga dito mga residente lang dito ang dumadaan. Kaya yun, green na yung kalsada. Pero kung ayaw mo ng traffic, dito ka talaga dumaan. Kasi wala ka talaga halos makakasalubong dito. Kasi kapag sa Marcos Highway, yun naman ang problema doon. Dami-daming truck, dami mong sinusundan, medyo mas mababagal pa sila. Tapos mabibitin ka pa doon. Nga lang dito, medyo madalas ang kalsada. So yun, pili na lang kayo. Ingat na lang talaga.
tubig dito galing sa bundok. Kaya malapit na po tayo sa malapit na tayo sa tunnel. Yung manually talaga na ginawa to. Ibig sabihin yung talagang tao-tao lang talaga ang nagtik-tik ng mga bato. O, di ba? Ganun dati paggawa ng tunnel. Ayun, di na ako napag-outro na maayos kanina dun sa Baguio kasi biglang lumakas yung ulan. So, exacto, pauwi na rin lang naman ako. Yun lang, maraming salamat sa pagsama sa akin at sa rides na to. Bali, yun nga, plano nga natin na tutuloy-tuloy na natin to. Siguro at least every Saturday and Sunday mag-vlog tayo. And I don't know kung kailan lang natin may upload yun. Sana okay yung labas natin, yung 360 camera natin. Sana po mag-enjoy kayo ulit sa papanood sa akin. And patuloy nyo pa rin po akong supportahan. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nanonood. Thank you. Alright, so have a good day. God bless. Ciao.